This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Welcome sa ating pangatlong linggo ng Abril, ating pagsusuma ng mga issue na mahalaga and mga personalidad at mga pangyayari. At itong linggo, we will sum up by having somebody who sums it up every day dito sa mga issue na hinaharap ng bayan. Ito po ang ating regular guest din po, pero may sarili siyang programa sa radyo. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 7 tuwing umaga. Ito po ay si Ginoong Paglinawan, ang maestro po sa radyo at ang kanyang palatuntunan o yung kanyang tema ay The Unfinished Revolution dahil alinsunod doon sa inspirasyon natin na kailangan matapos ang revolusyon na sinimulan noong panahon nila Gato Rizal, Andres Bonifacio at iba pa. At so our first segment today will be about Paglinawan and his program on radio. Ano pong stasyon yun? DZRB. Ito po kaming dalawa. Ako ay tuwing Martes at tuwing Huwebes sumasama po. Dati halos araw-araw, pero hindi ko makaya na alas 5, nandoon na alas 4, kailangan magising na. Pero yun po, kayang-kaya po ni Maestro, si Ginoong Paglinawan. Yung himpilan po ay yung Radyo Pilipinas. Let's take a look. 738 RPN1, RP1, Radyo Pilipinas, and Ado will give us a bit more about how to access it by internet. I listen to it by internet every morning or sa Facebook at iba pa. So let's go to Paglinawan and tanungin natin yung kanyang pangunahing mga advocacies, yung pinaglalaman, itinataguyod niya. Alam ko, yung BBL is an issue that he has been fighting very fervently to stop. And then of course, itong pagpapatanggal dito kay Sereno na from ab initio, hindi naman dapat na-appoint po yan, and other issues. So, first, congratulations. It's almost a year now, itong Unfinished Revolution sa radio. Yeah, we started June 5, 2017. So, malapit na. Bakit ka nagtiyaga na tanggapin ito na alas 4, alas 3 ng umaga, kailangan gising ka na? Well, unang-una, very practical. Dahil walang traffic pag ganung umaga. So, I always come on time, no? Pangalawa, may advocacy ako sa agrikultura. Kasi ako'y naniniwala na agriculture is the solution to all our problems in the metropolis. That a vibrant and rich countryside will depopulate the cities, no? And create more nuclear centers out of the provincial areas, no? And where the people now will go back to their own provinces, no? Because magkakaroon ng sigla at yaman sa kanayunan. 50% of our population live in the countryside. And 70% of our population rely on agriculture and fisheries for their livelihood. So logically, just put the right budget into it, which Manny Piñol, the Agriculture Secretary for the second year, has not had. Lagyan lang yan, susugal lang yan.
mababalanse na niya ng mga problema ng syudad. Ang mga tao nagsisiksikan sa syudad dahil tuyot ang suporta ng gobyerno, wala halos subsidiya sa mga mangingisda at sa mga magsasaka. Kagibat ng siglatyaman sa kanayunan, we are pushing for a Department of Fisheries. With the UNCLOS, ang ating economic rights have extended to 200 nautical miles out of our shores. No? Wala tayong ginagawa tungkol sa fishing industry. Wala. Ni cold storage facility man lang. Wala. And then our fishermen are not given bigger boats. Wala silang access to trade. Yung mga pinag-uusapan ng mga public utility vehicles na laksa-laksang bilyones sa subsidy, hindi ba yan maibigay sa mga mangingisda para sila makapag-form ng mga cooperatives, makakuha sila ng malaking barko para out of the municipal waters ang kanilang pamamalakaya? These are very commonsensical questions. So I wanted to start the program at 5 o'clock para habang yung mangingisda at yung magbubukid nagkakape pa lamang, paalis na. No? O pauwi na at that time? Paalis na. Papunta na sa bukid at Pero baka yung fishermen pauwi na. Yun. So nagkakape na rin sila pabalik. Tapos, yun namang alas 6 hanggang alas 7, which by the way, to your listeners, sinasimulcast po yung 6 to 7 in the morning ng 918 DZRB. That's sa FM? Sa AM din yan. AM din yan. So, 918, papunta na kami sa AM, papunta na kami sa overseas. Dahan-dahan lang po. So, 2 istasyon na po yan, no? Kasi na-experience namin, banda rito sa Aliaga, Nueva Ecija, hanggang papuntang Baguio, kung minsan nag-i-skip zone. So, ginawa ng paraan para 2 istasyon na yan. 738 at 918 AM. Soon in FM and soon overseas. You can also access this program through your internet by Googling or surfing www.pbs.gov.ph and then tuldukan nyo lang yung 738 dun sa baba, Metro Manila, and you will be online. Now, kung gusto ninyong maglagay sa inyong mga cellphone, pumunta lamang kayo sa Google, Google Play or Apple Store and search PBS space RAPPS PBS RAPS double P. Ano po? At pwede nyo na from there manipulate para magkaroon kayo, lalo na kung kayo may Wi-Fi or may access kayo sa Wi-Fi sa mga ibang mga fast food stores, marami pong Wi-Fi diyan. So, we start that early. Dito naman sa 6 to 7, tinatalakay natin ang mga nagbabagang mga issues na pang-araw-araw, domestically and internationally. Yung pangalawang oras ang lumalagablab na bahagi niyong 2 oras mo. Ano? Dahil yun ang mga hot and current issues of the day. Correct. And we receive no less than 160 texts a day. At yung iba bumabati na, kaya hindi na lang namin binabasa. Kung babasahin lahat, ubuso ang 1 oras para basahin lahat. 160 texts a day. And well, itong mga nakaraang araw ang naririnig ko at nasasabayan ko kuminsan na mga diskusyon dyan ay yung kay Sereno, yung BBL. Ano bang mga pangunahing issue mo? Well, kay Sereno, tapos na itong issue to eh. Ito hindi na makakarating ng impeachment. Dahil pag binitawan pa naman ng 14 na mahistrado at pinabalik pa nila si Sereno sa Supreme Court, magmumukha naman sila tangat gago. Na isang medusa
na ang buhok ay puro ahas, ay pinabalik pa nila sa Korte Suprema. Sira ulo nila. Ha? Sira ulo nila. Hindi nakakatawa yan. And palagay ko, malapit sa palagay ko magiging about 12-2 ang vote dyan Dahil yun nga, dalawa lang naman ang dilawan doon na natira, si Kagiwa at saka si Leonen, di ba? Ultimo si Herdelesa na in-appoint ni Noynoy, hindi boboto kay Sereno. Ang prediction ko dyan is either 11-3 o 12-2. At saka, liban doon sa mga personalidad, ang importante dito, mapapatibay yung co-waranto application nito and mag-iingat ang mga susunod na mga public officials. Yung pong COA, Commission on Audit, impeachable officer po yun, si Renato Villar. Tinira po yan ni Noynoy Aquino noong 2012. At nag-resign na yung tao, dapat ang desisyon ng Supreme Court, buta na academic na. Hindi po. Bumoto pa si Sereno doon, para i-render na yung appointment ni Reynaldo Villar ay unconstitutional, illegal, usurper. So, can you imagine, nag-resign na yung tao, nag-desisyon pa ang Korte Suprema? Si Gloria Macapagal-Arroyo, kino-waranto ni Leila de Lima. Marami ho, hanggang 1946 ang jurisprudence ng co-waranto. At kung mga maliliit na employees at opisyalis ng gobyerno doon sa kaila-ilaliman ay tinatanggal, baka may nakulong pa dyan. What makes, sabi nga sa bibig ni Manuelito Luna, what makes Sereno so special? Na-exempted siya sa batas. Kailangan exempted siya. Actually po yan, Sereno ang salot sa hudikatura. Yan ho ang nanggugulo ng ating justice system. Yung pong 14, wala silang magagawa May nagdulog ng demanda. Anong gusto nila? Ng mga dilawan, itapon ng demanda Tsaka sa labas pinilit ng bintana. ni Sereno na ibintang doon sa mga kasama niya sa Supreme Court yung kasalanan niyang hindi malinaw yung salin. Ang problema, handa yung mga sila Teresita de Castro at iba pa sa kanilang lahat ng mga requirements. At kitang-kita na walang kwentang abogado itong si Sereno sa kanyang behavior sa harap ng kanyang mga peers. Ad hominem, mga personality attacks, yung binabanat niya. Ang sabi sa kanya ni Justice Carpio, sagutin mo na lang yung tinatanong sa'yo. Dahil nagtatanong lang naman. Sabi nga ni De Castro, pasensya ka na hindi ako ang akusado rito, ikaw. Kaya ikaw ang tinatanong namin bastos ito si Sereno. Walang modo. Contempt to our justice system ang pinakikita. Kung si Sereno papayagan natin na iwaksi ang batas, sino pa susunod sa batas? Okay, baka maubos natin ang oras niyan kay Sereno. Total, tapos na yan. Talsik na yan siguro. May 17 yata. Okay. Yung Patay BBL, na ho yan. yung BBL, napakalaga nito. At ikaw ay humarap sa hearing tungkol dito sa bagay na to sa Senado. Ang problema sa Senado, maraming politiko na ninanais din na makuha ang mga command votes ng MILF sa mga lugar na yun. Wala namang commands vote dyan Dayaan ang dayaan dyan. Kasama na yun. Sino man dadaya kundi yung mga tauhan ng MILF, di ba? Sige. Anyway, nagsumiti po ako ng isang position paper ito po, sa ating mataas na kapulungan sa Senado. Anong pamagat? Towards an authentic and lasting peace with our Muslim brethren. Noong pong February 13, 2018 ito. Susumahin ko lang sa 5 argumento. Unang-una, wala pong definition of terms. Nilagay po yung mga terms na gusto nilang isingit doon sa preamble. Kaya yung buong preamble po na yun, kailangan tanggalin. Bakit? Nagsimula sa historic injustice, tapos natapos sa pagbibigay ng right to self-determination. Not as Filipinos, but as Bangsa Moro. Yung pong mga salitang ascription, asymmetrical,
self-determination. Kailangan tanggalin dyan. At higit sa lahat, yung as stipulated in the Comprehensive Bangsamoro Agreement. Maestro, naalala ko yung mga terms na yan na nandoon din, pinasok din yan doon sa Kosovo. No, nung binigyan ng autonomy ang Kosovo from Serbia, and from Yugoslavia before. Yun ang mga pinasok. Eventually, naging independent ang Kosovo at yun ang intensyon nito. Nagkaroon ba ng kapayapaan sa Kosovo? Hanggang ngayon, magulo pa rin. Hanggang ngayon, patayan. Ayan ang sinasabi ko Verbal engineering po yan. Lawfare. Yung hindi nila makuha sa warfare, sa law, sa pamamagitan po ng batas, sa pamamagitan po ng salita, public relations, sa pamamagitan po ng lobbying. Media. Sa media, dyan nila kinukuha yan. Ano ba ibig sabihin? Hindi na ako pupunta sa mga detalya. Pero pag nilagay natin sa ating batas as stipulated by the Comprehensive Bangsamoro Agreement, in other words, ang final jurisprudence na pagbabasihan ng lahat ng issue ukol dyan were all based on the treaties enumerated in the Comprehensive Bangsamoro Agreement, and to amend that law will now require, ikaw, Justice Puno, bobo ka. Ikaw, Justice Adolfo Ascuna, tukayo pa naman kita, bas bobo ka. Bakit? Kakailanganin pa ng peace, ng bagong agreement para i-amend in the future yung batas na yan. Saan ba kayo kumuha ng batas? Ako sa common sense lamang. Anong silbi yung mga, sorry, yung inyong mga diplomang naglalakihan dyan, nagniningning sa pader ng inyong bahay. Walang silbi. Walang silbi. Bakit? Hindi batas ng Pilipinas ang huling mag-a-adjudika pagka nagka-problema dyan sa BBL. Yan ay masosolve lamang by another peace talks. By another At kung hindi magkasundo, dadalhin sa UN, doon naman nila ilalaro. So in effect, itong BBL, mga kabansa, sabi ko nga dito sa aking position paper, inaamyendahan para maging ratifikasyon ng mga agreements natin with these people who maliciously calls themselves Bangsamoro. Bakit malicious? Which comes to my second point. There is no such thing as a bangsa na Moro. Tingnan nyo sa Encyclopedia Britannica, sinasabi that it has no ethnological value. Sa buong mundo po may mga Moors. Dahil ito ang tinatawag ng mga Kastilano na mga punyeta, na mga bandido, na mga pirata, na mga mamamatay tao, na mga tulisan. Yan po ang mga Moors. We are running out of time, no? So we'll wrap it up, but we have 2 segments pa about all these other issues. And the Unfinished Revolution, 738 sa inyong AM dial, tuwing umaga, alas 5 hanggang alas 7, Monday to Friday po. No? So, that's you've heard a part of it. It should be on TV every day, but right now it's only on radio. Well, it will soon be on teleradyo. Kasi yung mga ebidensya Facebook pwedeng Live. mapakita kung nasa TV tulad ng nakita nyo ngayon. No? So maraming salamat. We'll move on to our second portion, our second part on the media warfare, the information warfare matters. So hang on.